Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumnge ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, sagudayan nga ti surat ti pagkasalitaan ni Daniel nga napoluan dagiti agpalpalama. Dear Manong Nemi, mabisin kat mabisinak manen Manong Nemi. Adak manen iti bakrang ti restoran nga dati-dating umay ko pagpalpalamaan nga dumawat iti kanen dagiti madama nga mangmangan. Nga kiw-kiwar kadagiti maibileng Manong Nemi nga saan da nakaykayat amakan nga mabaling ko pala kanen ori na banglesen kas kalay kadalang gilingin ti tiyan ko. Nga orag saksakit ton ti tiyan ko. Nyaman nga minen ti kasting gasat ko Manong Nemi. Agsang sangit akmat manen. Nusahan ko nga natay, dagiti naganak kaniak. Nasandak ko mga pinanawan, dagiti inaw na akakapsat ko. Sa anak ko mga nairomen, babaen, iti asideng nga kabagyan mi, nga nangampun kuno kaniak. Ngayon kaya't dalahing Manong Nemi nga da adipan da, adda babaonan da, adda bugkawan da, adda sipatan da, no saan ang tungpal nga dagos. No maminsan Manong Nemi, kadag babawiak no apay nga naipas ngayak, idi da ito nga lubong. Apay nga may gidyatak launay, kadag do mga tattao. Apay nga siyak ti maulila iti ina kinama. Apay nga daanak iti kakabsat nga nangibati kaniak. Dito ijay lugar mi Manong Nemi nga ti maudak nga nakariingak. Sa pinanawan nga inrurumendak dikit asidag kano akakabagyan. Maglagid din ta nakaradwarak iti elementarian Manong. Kat kaputasan da kapag basahin Manong Nemi dikit nangampun kaniak. Tapog bukaran dakmitlat at napagtrabahuan karig nitatagsin nga trabaho. Yung karigatak tinaglipas ket imayak dito syudad. Tabarbaring ko na. No dito ko masapulan dagiti dua kakabsat ko nga nangibati kanyak sa Jaya probinsya. Nadamat sang kabas iding igam ko akwarta Manong Nemi. Pati pinadas ko iti sumbrek ti trabaho ng awamit tumawat kanyak kadi di maibusan ti adda kanyak akwarta rinugya kon tinagpalpalama. Nakadungtung rita kon tadyak pen masangot agdigos tawon pagdigusak. Ni danom nga inumen noon tiga gatang kon ti danom nga inumen jak pen uminom. So na dumakita nga pilaw sa jayan nga uminuma. Nakapinpiman tilangak Manong Nemi may sa akon nga bumaro, barito. Huwag Manong Nemi ay nagbasbasa at kumada at kumaniti high school.
Agal kali ti basura ang mabaling ko nga kanen deti trabaho nga daak kadagiti mabaling pagibosroan da kadagiti makan kadagiti karinderya, restaurant kanda dumapay, chain food. Ket kasto ko naman ti bising ko ti dayta aguntaw manong nimi. Aw mati maalak ang makanan ti pagbasuraan isut gapo nga pilit nga simbrekak ididayta nga restaurant. Simbrekak manin manong mga sima na po ore subsubarala nga po tapno da pamudped ko matbataya kon ti bising. Ay, adaman na dito. Ay, talaga nagpagsit ka. Ay, apa ba ni dyan? Sa sinuman na po, making ko ka na turastan na pa. Adaman na tagpapalot ka magbagsit. Okay, manong na imita sumrekak mat ngamin nga umasadag ka di madamang amang mga marusok na siyempre mapukaw ti ganas da mangan no adda ko malang mangted ito oray sa kakutatukel ko malang inapoy itadan sa pumanaw ako di mahit ko magibahumad bugtakan ta kakaslakarkaro pa yung ayo nagiti waitress manong nami mabangsitan damat nga umasadag kaniya ngamti kauyungan kadakwada nga dati manong nami ket di kahera. So timakder kadi maitayan ko kadi kung tarnak pa nung nami si ka magbagis. Bisit ka! Puwan na ko to yun! Mamanda ka pa nga bugbog tao na pagsubli-subli ka kami dito. Ha? Dahil kami na customer na dumahan nyo kami ng ikan Ito na kami ng ikan. Ada kami nakiruaman na. Ada rin kami ni Mununa nga customer nga ikan da. Iso nga maruam dito yung kakpalpalama. Rumor ka! Rumor ka! Manong name yapi nga takas ti tao. Imbes ko nga maasyanda kanyak, tada dila kidawag, ore lang sang katukel nga inapoy. Wano, andi aman, danom, no kuma, danom. Saan ko man nga gawin mo yung pinsan kada kuwada, timakan. Nga mapekas to'y. Nakaadayo ako manong name nga madamang paypayapay kanya. Adamang paypayapay kanyak manipod iti restaurant. Agsubliak na ta. Uno na. Ikarigatak tinagsubli manong name. Bumaketen. Ti magpaypayapay kanyak. Nujak mariro manong name ket isot aking kuko iti restaurant. Ma'am, siga dati binugtak dati kahayra. Siga dati bugbog kawan nita naging customer. When ma'am, nana, mabisina kami. Ijay mo Hanggang kami ng sumsumrek. Kita, madi. Baka madadahil pati business, negosyo, no, kanayon ka dito Ha? Saan ka ba sila kumanang pamedped ko, tidaw-dawat, kidawag ka na kuada, ma'am. So nga lagyan ka dya, suli. Taurayin hak, tamang isaganak ti kanam. Okay? Oh, okay, ma'am. Thank you, ma'am. Magkita kundi ita nga bakit manong nami ngim italayang nga pinagunyan nak ken pinagsubli na. Nujak mariro manon nemi iso taking kukwa, iso petiya, aglutluto. Kas makita kitilangan na itay manong nemi, ket langanat ng kaputi kusina. Yung tsakla mo iso taking kukwa. Nukasta ko mga aming nga tao din nagsiat ko manong nemi. Ini, tasaan nga iso na tirimuar, no di kita tinauyo nga kahera. Hoy, dati na Ay, alawatan mo. Awatan mo, hindi ka mabisin na itaplak ko kayong kadato yun Uri sahanin, no. Kastamit lang ti panang ibagam, parang sao. No, hanggang lang mo nga bay. Hagyaman ko ata kinayat ko. Nasakti yung mamangtid ka nato yung sagana ni Busco, ti manager, kaya na chef, dito ka restaurant. Buisit ka, sakpit inungtan na. Alawatan mo na!
Sige. Hinawat ko manong Nemi. Yawawat na nga paper plate. Kada da kutsara na nga plastik. Uri nga kutsara ka. Kutsara ka. Nagrugit ka. Nagtong pangsit ka. Hanggang tumamay ito na. Padasem pa ito. Padasem. Patbukbukan ka. Tinapudot nga danom. Manang. Abay. Anat nagan jay manager yo. Kano magbibiyang mo? Anat nagan na. Baga tabasyan ka. Imbaga na imbili na kanyak. Apaman ka nga makapakan kan. Agawid kan. Pumano ka tuyen. Pagiganam ngamin. Di sirok tirang tayo. Di barong-barong. Tapi ako mamat, agdigos ka. Agsukat ka. Makaperdi ka't negosyo. Tunukan, mabugyaw. Digit in customer. Halingan! Anangin kang mo na. Magnakalata mga nganin. Pumano ka tuyen. Madayo kan. Buisit. Kasta nga rin tinaramid ko manong Nemi. Magnaglatan nga mangmangan. At least, nabsugak. Problema, kawan danom. Hagsapulak manin tigripo, nga mabaling ko pag inuman. Kano dumteng tirabiin manong Nemi, kas na ko nakitay, idisirok tirang tay, adumat di kiti kakaduak dito'y. Kapadak manong Nemi nga dagsangkasa. Adamat pa naka katrek nga pagturuga kakaasya ka siyempre kaligitilamok. Maasyam pa kayo din nagitilamok kanyak manong. Adamat na kumpet kanyak siguro mabangsitan pati lamok. Kabigatan na manong Nemi, ikarigatak ko mamot tagsukat, nga maumot pagsukatak. Lang taytayan mi kadadadanum, siyempre, mapanang agdaramus, agdigus, ng tipagbadok. Pinadas ko manong Nemi, itiya bimulot. Ay, manang, nga ba'y? Wala ti mabalim mo nga maipadawat kanya kabado, tapos sukatak. Tapno sa anak ka narugit, parang no, adan to pagstrakak nga trabaho kita, pagtrabaho ndak. Di kan tumad ngamin kaya't sumurot kanya, kada kami. Anamin to brayo, nagsipdot. Ay, langin. Bagmantasan da kayo matiliw. No laglag ka, matiliw ka. Unsaan kita,ag-alakam ka na kita stereo ka kiti kotse. Dokatam mi di kiti rido di kotse. Hanin? Ano saklat ng tekpalpalama. Ken bareng no, adan tumid lamay kanyak nga sobre ka trabaho. Medyo nadalusak kiti dayta nga guntaway manong. Pinadas ko, tinapan nagsapol trabaho. Urelain ko helper, sir, ma'am. Awan, ti bakante. Sa may santa ka amam mo. Anata ka sa lakam. Nakatagtagkab ka. Nagdigos ka ng peso kung saan nga sapat nagsabon. Sa natabadom. Ang umisukin ka. Kaya, agpalpalama ka? Hindi bagayong agpalpalama, sir. Alamang nga roon, palimos po. Ay, buisit. Matayo ka toy. Umat manin mayat kanyak. Napaharak manong Nemi, itisimbaan, sangot isimbaan. Yung nakadadumat na ginipahatak dito, yung manong Nemi sa nagbugtahon. Hey! Sino ka? Palpalamak mo. Ay! Sikapin ko magaw. Palpalama emi. Diyan ka! Matayo ka toy. Gana, matayo ka. Dream mo kayo, pugbugan na ka. Pati padak nagpalpalama manong Nemi ket dakes da. Nilakit din na yan, kasto nga biyag. Abay kasto nga tatilobong. Kinan ko na, ket malagip ko manin manong Nemi di kasasad ko. No kumatasahan nga na tayo, di kita naganak kada kami. No kumatasandak nga pinanawan, di kita kakabsat ko. No sandak ko mangimbat-bat, di kada narangkas nga kabagyan mi kano.
Ano sa anak ko Muhammad tapi manong chilo karmi manong. Adad na nga awan ko nak. Ti asenswa. Ngam nagbiddo at aksamat ngam may ditoy. Ngagsapsapol. Kaligini kakapsat ko. Ngagsapol ti trabaho. Adad damot gaim nga impyerno iti dito nga lugar. Asla kahit ko din dagsubli nga pangalak nga ron ti pagpletek ngagsubli manong. No Jack. Ano nga tanong makapinutak? Ano nga tanong? Adamang tid kanya ti kwarta nga umanay nga pagpletek. Ngam sa agad nga adadan tulang irumendak nagsubliak. Kadagiti kakabagyak kano nga nangirumen kanya. Nabisinak manen manong nemi ket ije laing manen restaurant nga kabisadok ti papanak. Barbarin ko nak may kanak tumanin ti aking ko kati restaurant ti kanik. Simre kak manen manong. Hoy! Hoy! Adaman ang tikman pala ma! Kahit ko kumakasrita ti aking ko kwa. Inik kanak amin ti kanik idi kwa. Takil ti amo pamatik ay kanak manin ita. Ngimawan manong nemi ni era na isuna. Ti kahera manong nemi ti kasteonay manen ti uyong na nga simrek iti uneg. Diya mo no anyat inalan na. Termos manong. Ala, no termos sakit na putot nga danom. Ala, may bukbukan na na putot nga. Agtarekan! Ngayon sa anak ka nagtaray manong. Talaga natangkin ti ulo niya. Ha? Tikibukakin ka na, bakalakin ka, o dakal, bukbukan na puto, aray ko! Nagpudot ngagpay sumanong, timbukbuk na nga danom. Kitagtartaraya kang rimuan. Apag isumet manong naming at nagsarding nga taksi. Kaya tinakita ka dimsaag manong nemi kita king kuko iti restaurant. Nakikita na tilangak manong nemi ngagar aruyot pala yung tibagi. Pinukawan na. Hay! Ay! Mabit lang! Nagsardenga. Uray na ka! Hanggang pumampa na, uray na! Simrek iti restaurant manong nemi. Inuray ko mo apo. Yung baglagi din ta. Nabangbang ti arwatek. Ti ulok, ti rupak. Asus. Yung baglagi din manong ta. Nabangbang ti rupak. Kodil ko manong nemi napno nga man ti takab. Adamat sarbi na manong nemi na takab buhayam saan ka basta mapudutan. O nagburburik na danon ti may bukbukan ka. Naikat kidi adag iti dabangbang at takab ko. Hindi o magsubli manong nemi daking kukuha ti restoran. Napasama kang ka. Napudot nga danom. Ma'am, timbukbuk deji kaduayo, deji kahera. Bisinak met ngamin manen. Iso nga, sinapol kayo ma'am. Pasensyakan kada ti kahera. Inungungtak. Sino ka kamin? Daniel, tinagan ko, ma'am. Taga-probinsya, ha? Nauli na kam ti ama kinina, talo kam nga kakabsat. Hindi awanan na kada kami, pinanawan dak, dagiti duwa nga kakabsat ko. Imbati dak, kadagiti kabagyak kano. Ngim inrurumen dak met. Tinagabo dak, napi ako maman no sanda kang tangaran. Hindi nagraduara ko ng elementarya, sanda ko nga pinagbasa. Ipaubrada kanya, tisag ko kabaylan nga trabahuin. So nga napanunod ko, timay dito'y tabarbarin ko nak, no sa pulak, tigiti kakapsat ko. Ngim, di ba nagsapsabol ko, naibusan ti kwartak, awamat ti umawat kanya kag trabaho. So nga nagtinaga ko nga agpalpalaman. Agsasawa ka tipod no? Huwag ma'am, oray mataya kita no sana agsasawa tipod no.
Sumurot ka nga. Itilikod. Sumurot ka. Agkamanak ba? Simuratak nga rod manong nami. Banyo deta. Sumurot ka. Adad tadi kita masapsapol mo. Ada sabon, ada shampoo, ada pa pagludlod. Agdigos ka. No makadigos kan ton. Umay kontek ikang kanto tuwalya ken bado arwatem. Arwaring na daw manay kang kana kiti arwatem na kiti asawa. Dahil asawa. Nagtungpalag nga rod manong nemi yung karigatak. Siyempre, tinagdigos. Nagludludak manong nemi. Yung baglakid dit, adamat pagsayatan na rin danong nga naisuyat kanyak manong napudot. Talagang linuto na, digiti tagkab ko. Iso nga nakabaybayagak na nagdigos. Tanong mabaling ikatak amin na tagkab ko. Problema. Awan pagsipilyo. Di kito nga ta, mabalingak ito bumulot. Ay, madi. Nagigana natugtog tiri daw. Ma'am, sigurado nga on toothbrush mo. Ito lukad mo tiri daw, taawatan mo nito toothbrush. Kabarmaro na ito. Pag-awat mo tayo, tuwalyang pagsukatan. Sige. Yung baglakid din manong namin, tinagkanak ti toothbrush. Eta, toothbrussak namin, ang dupay kid diya. Tano kaso no panangikat ko, timureng ko, tagkab ko. Kastamat ti panangikat ko, manong namin, nakabangbang ako, tingil po ko. Di malpasan, manong namin, punasakon. Sinulaing ta, nakaburburang anak. Siguro, no, ikanak to trabaho ni ma'am. Hinaktok papukis, ken gumatak, tumaten ti arwate. Napagpagisuon naman ng name tinted na nga short ko. Dadapi brief, kabarbaron sa di brief. Saak nag-short, saak nag-t-shirt. Itirumuara kon manong. O nabanglukan. Maka, sumurot ka. Amo ka mabising ka. Mangang ka, wano manganta nga duwa. Mas dao manong nemi, di kiti adda iti kusina, nga kakadwa ni ma'am. Ma'am, nabanglon. So nga kasango yun nga mangaan. Doon na. Okay, mga gamatan, rapid yun. Alpasan ma'am, sikalat ti hampay nangan. Sige. Nirasarin ti kananta. Ops! Ma'am, napiparitan ta ka kumamit. Nagkutsara ka. Ken, sakpay kumutsara ka. Nagkararag ta. Apay di mo kadam mo tagkararag? Mamit ma'am no, basta nga masaktan ka. Apo Diyos, kulam. So, among panangawag kina Apo Diyos. No, kasta nga damang pasakit, mang dangran kang ka. No, kasta nga marigatan ka. Siguro, ma'am. Naanak ko nam kanya. Siyak ni nanam nga Sean. At nagamutahin? Daniel, Nana. Sige. Nagkararag ta. Iso, tinagkararag. Manong nemi, kat nagtanimita makmat na simurot karagit kararag na. Basit matlagid diak. Kang runana nga nang kumanong naming imbaga na kakaasyam da ito'y nga parsuam. Iliklik mo iso na Diyos ko, iti paggad. Sabi ko irisang ba na iti biyag ko, kahit ada maitulong ko kayong kuwana, kanagbalbali iti turong ti biyag na. Amen, kung nakmadadagos manong iti dahi tapas iti kararag na. Siya tidak kay turungan ti kararag na manong. Thank you, Nana. Sige, mga tardan. Kadum di mangan, ha? Uwan, ma'am. Kabayatan na mangan kami, manong nami, nakasta masapul mo trabaho. Uwan, ma'am. Nana ko na, nana.
Okay. Diyak kumang kasapulan gabuta at dishwasher ko. Dandani agritiron. Gusto nga, nukas pagarigan ta talaga kahit nante agritiro, sikan di mang sukat kan kuana. Dishwasher pa lang Tiyo mo nang itid kuking ka. Ano kaskasano lang, suruan ka. Isuro ka kadagiti abing nga trabaho dito restaurant. Si kanukan di katulong di kita waitress, sagbaling nga waiter. O nasang tumulong ka dito kusina. Sige? O ano, anya man ti mabaling ko ibaon kang ka. Agamanak, nana. Dito yung tinabay kong honorahin. Nga damangala ka niya. Tapno dapagyanak, libret kanek, libreak nga gyan dito'y. Kaya natapay sweldo. Tapno magatang mo mati kahit mo gatangan. Agyamanak, nana. Agyamanak. Awan sa bari pagyamanam no sa angan ni Apo Diyos. Agyamanak, Diyos ko. Panaginaw nga rod marunaymi tinted kanyak ni nanasyon nga trabaho. Ado pa lang di tinasken nga masursurok pati panaginaw manunaymi kat masapul nga masursurok ti alisto kanusto nga procedure. Aging ka nga tumulong akpayan nga mapanagumagukon manunaymi dagiti nanganan dagiti customer. Aging ka manunaymi nga kadwak pa yun ni nanasyon nga gisagahan na kadagitiya ingredients. Bagas daawak, isut manager, isupiti chef. Kung kunang aro dagiti mangmangig ko. Ana, nga namin no, itadyukan niya akong di sekreto yo. Tapos hindi kasi chaklat ng timakamu. Ganyan na ka, nagbalin ka latang supervise ka na kami. Nananay nga manager. Si Kape lang ang tagtempla ka na kang runang nagluto. Kape nabandog na umang agyanti kusina, ma'am. Yung baga manong name ti amok kat isut assistant na. Amom, Pedro, no aramidag da ita. Awang pa'y makabulan, ag-resign ka. Sabi ko mag-resign na. Nagpintas si sweldo. Ag-resign ka tapno kompetensya na. Ha? Adon tinang itidak di sekreto kung nagtempla. Nga iso da ita ti kang runan nga kompetensya. Saan ka kuman nga mainayon ka takwada? Saan ka di nga ka sa tarantam? Ha? Muli ba ken? Ka sa tarantam, han? Kita man ano ko man ipatawid mo kanyak mo dati sekreto ma'am. tapno negosyo ka man. Ala dumteng to tikasta. Mo kas pagadigan ta dan tuman pangitadak manen. Saan to nga sika? Adan to sa Bali. Kasla mo ko na siya sino ma'am. Sino? Baka ni Daniel. Ti ampun mo. Anpun mo ko na naman ang name naman pa'y sanak mat pag-inampun. May sa ni Tata Pedro manong name kas lamang kuskusilap kanya. Kang runaan na manong name ni Nana Betty nga kahera. Tadi na kahit kanunungan manong name di na pulos kayat kin kanunungan ti panangala kanyak ni nanasyon. Ado di kiti kundaway manong name nga sutsutilan na nga insultuin. Nang runan no kasta nga awan ni nanasyon. Ay, palpalama. Ana, sa anak mo tinag palpalamaan, anak, kapata, na namanang ko na, manunod na pirensya at atawan. Nana ako nam kini nanasyon, yung siya samot na, manang ko nam lang hanga nana. Alam ni no, manang, abay bakit ka tilangat? Naungit ka ngamin, so nga bakit tilangam? Bakit tilangam ng niya na nasyon? Kaya mo tutong pag ka? Bagbagang lang tipod numanang. Kak malipatan, di ba nang bukbukanyak, dinaputot nga danom. Gago! Di kakit agyaman. Tanong saan ka binukbukan ti danom? Ha? Hang kong mga adadangan na asyan kaya ni nanasyon. Awang ka kumadito ita. Utang mo kanyak tikas jay.
Nagbalim pa yung utang ko ken ka. Di pa nang bukbuk mo kanyak tinapudot nga danom. Aslaway, tumangsit ka? Hoy, dito di bagbagakin ka si kagpalpalama. Daniel tinakin ko. Alright, Daniel, basta tiawag ko ken ka nagpalpalama. Dito ti, amam ka di nga, manipod di adakad toy, kit kang kanayinak nga ungtan ni nanasyon. Apay nga ano nga matbasol ko. Gabukin ka. Siguro ungtan na kagabot aging gakaragito kat kagurguranak nga umat amok nga basol ko ken ka. At ang sad kanya, pampanakkel mo, gabot na kasla ampun na kan ni nanasyon. Ay, tap ni bagakeng ka. By hook or by crook. Patalsikan kayo dito nga restaurant. Pupuodam sa ok. Manong name salsalud-sudak manin. Hapi nga tangasang nagpapada tirik na ti tao. Ada na siya at ada na luko. Ni nanasyon awanin ti sa pulik pa ay manong name ti kinasiyat na. Ni Tata Pedro, kumuskusilap na talaga, manglaylayat pa kanyak noa. Ngayon tayo kita dumang nga empleyadon manong. Kasi lang kabsatan tilangan da kanyak. Dikito laing Tata Pedro, kaniya, Nana Betty. At ang sakit di bakit panagtulag na ito, kasla, kaya't da nga aguman ti restaurant. Baka da panagkumplot da. Ito na minsan manong naming nga inangay ni nanasyon ti meeting. Huwen, inrantama, inrantana manong nami nga sinaraan ti restaurant. Tapos niligasta kitawan ti makaisturbo reta nga meeting. Tagdingga ka. Sino kada kayo ti kabayaganan nga empleyado o empleyada iti reto nga restaurant? Intayag nga dagos manong nami ni na Betty kinin Tata Pedro ti imada. O da kayo nga dua. Da kayo ti kababayagan dito. Siguro no imbagak batan ti sekreto kini Pedro, baka di ko mapailang nga pimanaw. Ay, sama ta ma'am. Pagkakitaan nga loyal kami ken ka, buta agpadpada kam kini Betty nga takam ti kababayagan. Sino ka edi Betty? Ay, anak kasasad mo edi? Narigat tayo waitress. Inhala ka, sinusurwang ka. Yan gabot at nabasit pa nagtalik ko ken ka. Sigat pinagbalin ko akahera. Amom data. Ewan ma'am. Manipod idi, aging kakarag ito'y sikat akahera. No mampay, agi pikpikot, agi pukpukit ka. Ay, saan nga po doon ito ma'am? Nga po no, nagbalinak nga anes ka na kayo ma'am. Ala, saan nga nagreson pa eh. Apay, dakat kamungarad mat. Siguro, deta nga agpalpalama. Daniel tinagan na. Deta nga Daniel, gipulpulong nga na kayo. Tao may ko mga gipulong. Numadamat inaw na. Apay, sika ka dito sipsiputan na. Anya tamo yun, ma'am. No, siya sipsiputan na. Padpadagsan na lang. Tapno lang mabalis na. Tada ka dinas ka nga ibalis mo. Wano ibalis na ka nga. Jay panang bugbugtak mo. Nakaslas saan nga tao. Kang runaan na. E di napunuhan kan. Binukbuka mo tinaputot nga dalong. Kasta? Pakabasulak pa yun nga ma'am. Kit panang sarik nim ko ti restaurant day jay. Kit makadadael. Kadikiti customer. Iti kaadana. Kaya no kumat inaramid mo, kat isumot tinaramid ko. Di naramid ko, kumansot inaramid mo. Inikam ti kanin na. Dinamag mo na niya problema na. Sa mo inyuman kanya. Kat inikak ti trabaho na. Di awang kumati problema. Siyak pa yun nakabasol ma'am. Kapo itireta nga, agpalpalama. Hanggang nagulbod, nagpukpukit ka. Numampay sa nga maksa o nga dakkel. Ngayon kabayag mo, ato kumamatan na nakupit mo, nakuwentaem. Yung palpalpusan ka, tamawatan ka. Huwag lang nga dakkel. Tano dakkelan, takawan ti amin.
Siyak pa yung nakabaybayag ng empleyado yo. Siyak pa ti ibagbagaw iti kasta, ma'am. Ibagbagak lang ti pudno, Betty. Di ka kit agyaman, tasaan kang ikaten. Tawans ko mga nakita ko nga nagkupit kan, na minsan lang oro na mindua, inikat kan. Nga maamok no anyat sa Adam, madigatang kamat iti pamilya, mangkadi, tanagbaling matabartikero, irresponsibility asawam, nga awan sa baling agsapsapol no sa angasika, han? Nga dati ka po na no apay ngagkupit ka. Amo yo, nasayatak mo't ket? Ala, asin no kada kayo, to iti hangko pinautangan umutang kayo. Awan, basta umutang kayo. Asin no ti bumali kada kayo nga sangko pinatgan. Awan, di ba? Amin nakidawin nyo. Itad ko. Uri pakulugyan ti negosyo. Okay lang ka po maawatan kayo. Saan kayo nga umutang no diyo ka sa pulan? Han? Di kayo umay dito agtrabaho no, diyo ka sa pulan. Maawatan kayo. Ngayon di kahit ko kumamat. No anya ti maitad ka na kayo nga pabor. Subalitan nyo ti pabor. Kapot na makaut-utang kayo, agbalbali kayo, kat ipasdek yung mat pa nagtrabaho yo. Ore no, hangkon nga sing-singirin ti utang yo, no makitak ti pasdek yung nagtrabaho, ngam no daddo maiyaling-aling yo. Gapo ka dito na siya atak, gundawayan nyo mat, hamba na nakastaan ako. Imbilang kayo kapamilya. Isong ibilang yung kumamit ti bagi yung membro ti pamilya. Ano yo, bakit akon? Pagsasanod dagan takpagidin diri kakapsat, digit anak ko. Tao matin sa bali pa yung asap-sapulak no sa nga sisya. Nabayag matin nga balo. Napaggraduar ko matin nga napaasawa, digit talong anak ko. Kunadang isarakon ti restaurant, ta alain dak. Kahit nagbalin ako nga senyorita. Tapno makainan na akon. Tanay nalpas ko matin ti obligasyon ko katakwada. Ayam na sa ragdato nga restaurant. Kasano kayo ng empleyado? Aduman ti mabalin yung akaran nga mabayag ti mangrugi. Saan nga gapukan niya no haping agning negosyo at gapu ka na kayo. Tapno inal daw mapagsweldoan nyo. So nga tibaga ka na kayo, ha? Ipasnek ki kumamat nagtrabaho. Agbalin ka kumamat ka na pudno. Tapno ti kasta ka nagtultuloy, ti pa nagkakadwa tayo. Tapno nagtultuloy, ti kinasiyat ko kada kayo. Orek lang makaluwa ka na kita nga nang ko nga balikas di na nasyon manong nemi. Iti pa nang ibaga na ti kasjay kahit nga sawan ng inyong storyana no anyat mapaspasamak iti restaurant. Nasiyat isuna karagiti empleyado na nga madamat digiti manang gundaway nga di damo nga supapakan. Nagbeso ti kunana manunemi nga dareta nga restaurant saan nga gapu keng kuwanan do ket gapu ti kadagiti empleyado. Tanaligat ti sumrek ti trabaho. Kas kanyak manunemi ti kaado digiti dapang ko pinadas ganang simrek nga trabaho iti rikudan nga mesak nga agpalpalama ket inawat nak ni nanasyon. Ket kunak tinakam ko na may kanak iti gundaway nana. Nagsupapakaken ka. Siyak to, ti maysa nga mga sikasuken ka bilang tadumteng to ti gundaway nga agbaling ka nga bedridden. Albasan dito nga meeting manunemi tsaka mo tadadati pa ng kusilap kaniyak dagiti dua kontrabida. Ni Tata Pedro kastamaten ken ni Nana Betty. Nabay kasta manunemi bibinay ba aklat taida. Inaramid ko laeng tinited kaniyak nga trabaho. Manimpod dishwasher manunemi nagbalin ako no waiter. Kada dadagiti kundawi manunemi nga isurunak dinanasyon no kasano tag sagana. No kasano tag
templa. No kasano ti agluto. Kada iti subl-subyanan da nga putahe, iti da ita nga restaurant. Ayun ka man nun nemi, nga nauray ko ti panagretiro ni Tata Pedro. Dinan nauray man nun nemi, nga inted ken kuwana, ni nanasyon ti sapsapulen nga sekreto, iti panagtempla. Anad na turpos mo, Daniel? Gingak lang elementarya, ma'am. Mag-isaritak to si Daped. No'y kalikagom da nga, maminsan ka lang agbasa ti high school. Makompleto man ti fourth year, upat na tawan. At dikas diya, ma'am, no lagid dita makapasa ka ti examen. Nagraduar ka kuman, di ba? Nagraduar ko man na, first year college ko kumaitan, ma'am. Ang bali. Nakas pagaregan, pagbasahan ka iti makatawan, o rin o test da kan tulatan. Tawan sa bala. Ano ka dit kahit mo pagbalinan? Kahit ko at matimadan ti restaurant. Oh, good. So nga, makalagang tumadlang ti diploma. Tap na ti kastakit makuna nga, nagbasa ka. Iti may panggap. Iti kasto nga negosyo. Di mo ka di kayat? May patawid ko keng ka, dito nga restaurant. Nana. Oh, apay. Nakasaysayat kayo kanya. Anya ka dit at kanya, kasi ti panang tratayo kanya. Nga dahit at pag-imunan, di kiti, daddo mga empleyado. Awan bibiyang dano na ito man ti desisyon ko. Amo mimpilang kang anak, numampesan nga formal, nga inampun ka. Ngayon para kanya, membro ka ti pamilya. Kinasarita kong nagita anak ko, inyusturyak ti may papangkam ka. Handa pulos nga kid-kid. Taisod ako marumbeng, nagtawid iti kastoy, di ba? Taisod nga rin kita anak ko. Yaman niya ako mapalit ka sa pulan da. Kat napindas man tibiyag da. So nga, sino nga rin pang ipatawidak? Kaya ito'y nga negosyo, nasaan nga siya ka. Gabot na si kamit itimbilang ko nga inaudi nga anak ko. Nagyamanak, ma'am. Nana. Nagyamanak ka. Kaya tutultulo mo iti kinapudnom, Daniel. No apay kayat ka, no apay nga ramidag dito, ikapot na makitak kada dalos ti pusom. Akitak nga nasiyat ka. Di ka pulos. Di ka pulos-pulos mga mumunti kahit ko sawan. Tinaramid ko mati amin, subukan ka. Inapan ng kape ti kwarta. Ngayon sa mo nang interesan. No, di ka din sublim kanya. Ay, tanyo ko amin ti pag-interest ti sang ko ha. Na, very good. Okay? So ako nakan ka. Ituloy mo ti kinasiyat mo. Tawan ti sabali nga pagtungpalan na nasiyat piramidem. Nasiyat mo ti magunod mo. Manong nemi nagyamyaman na klaunay ti Diyos tasad na kabinaybayan. Numampay, sako lamalagip ti Diyos nung hasta nga masakta na kakasko na idi na nanasyon. Imanipo di din surunak, manong nemi, ken pasaray, ayaban nak, kaduak isuna, ang sumuknali ti simbahan. Nagbalimantan nga ugalik manong nemi ti panagkararag. Nasakbay nga maturog akit rabi, kasasritak ti Diyos. Kat apaman nga makariingak manong nemi, awan sabali manong nemi, nga muna nga awagak no sang ni Hapo Diyos. Kano anyaman di kiti maitad kanyak, anyaman di kiti nak ipaunig, anyaman di kiti maitad kanyak kasayaat, awan di sabali nga nagpagyamanan no sang ni Hapo Diyos. Nagbasa nga rod manong nemi ti may sala nga tawen ang nga nagraduara kiti high school.
Gusto ko ni tiragsak ko manon nimi. Tanairatuar ko lang ti high school. Aging ka nagbasa kiti tasda. May panggabat lang manong nimi, iti pa nagluto, may panggab iti pa nagmanage iti restaurant. Empakat ko bet gito'y manong nimi, nugas tang awan ni nanasyon. Siya tipos gad na manong nimi nga mang-manage iti restaurant. Banagadada nga pagbisuutan manong nimi ni Nana Betty. Oy, di mo kunain. Nga talaga nga si kanto ti adada nga kasukat ni nanasyon. Ha? Hoy, no si kanto talaga manager kon, agikatak ton. Ano nga ti basol ko king ka? Manang Betty. Takas talaeng nga ti kinapudot ti daram kanya. Basta, kagburburik ti darak ka. Abi nga di mo ikatende nga gura, di ka di marigatan. Abi nga santa nga agkapya. Agkapya? Ha? Agkapya? At nakarik ti bagik. Nanagsagak ton nga gikat iti deto nga restaurant. Nung mapaikat ka. Laglagi pepdeta. Naturupos kon manong nemi ti panagbasa. At da diplomak manong nemi. Kat siyempre, nasaludsudak manong nemi kanimang Betty. No, dakas tanga diploma na. Ha? Awan, di ba? Nangikot ko na idi. Ninanas yun. Asin no ka idi alan na ka dito restaurant. Madi ka kalupe ka waitress. Ngam kapot ka na siyat na. Sinusuruan na ka. Pinagbalin na ka pa kahera. No, mampagipukpukit ka. Ngam mawatan na, kapot ka sa pulam. Hanlakit ko mga dakil ng may kupit. Ito lang nga. No, dakkelan to kopita mga takawan sana nga kopit. So nga hanggang kumanga na panakkel manang. Nagbaling ka kumanga na siyat kanya. Tapos hindi ka stakit na siya takbat kang ka. Hindi mo kumang orahin nga bumalas ha. Gabo ka dito pinaadal na ka. Tinangampun kang ka. Kaya nalastog ka. Kaya no kasi ka kumanga min tinagadal idi. Tinag-interes ka. Baka no. Sika ko matinagbaling nga bida, kadyak ti kontrabida. Aging ka manong naming iti may sang aldaw. Adda na po kawa kwarta. Manong naming. Sapsapulan da. No sa dinutayan da ta kwarta. Kat sikat rubay makaibaga no sa dinot ayan na. Gapot sikat kahera. Ma'am, dito ang kwarta kito nasa pulan ti makalawas. Ngayon tong Lunes kumakit inak ideposito. Ngayon maumaten. Sa dinot nang ipanang. Dito lang ka, ma'am. Kaya nabadelan. Talagang mag-isaga na nga mapan mga deposito ng Lunes. Ngayon maumaten. Kaya sino kumatinam na mayong gagala? Di ka mo, ma'am. Sino man nanakaw dito? Kaya doa, sino kada kayo? Saan ang syakbam? Saan ang syakbam? Ma'am, abi nga santing agsukisok. Agsukahin ka na kiti alikamin ta akin nakakalikamin. Di kita gigan dito eh. Di kita stayin. Kadagiti kwarto da. Apay. Katod, baka dapat lang iti unang ti kwarto da. Katanda pa lang nga nayadayo. Itay lang ko, nakakaroon din, itay lang. Sige. Agdakiwas ka. Kadagiti kwarto. Sa pulo nyo ay kwarta. Laguti kayon. Manong name sa anak ng kuti. Amok manong name nga siyak at atapan ni Nana Betty. Dito siguro tayo, imbaga na iding aramidan na ti amin na pamuspusan. Tapno mapapanaw na. Tapno agbali na kadakas ti imatang ni nanasyon. Manong nemi, hindi tayo bagada. Dito na iti kwarto ni Daniel. Kinitanak ni nanasyon. Daniel,
Nana, amo yun tiyak maramin. Kasi ano ko nga nakadawnon ti kwarta? Nga tipos di kumani, Betty, into no Lunes, ito yung nagtikwartom. Kasi ano nga dumanon sa dyan? Hindi pa lang amin data ako nakang kamam, nga di ka basta agtalak, kada takagpalpalawak, di mamut nagapkapuan na. Yung nangipakita lang, singpet na nga may deta adagundaway nan. Agasan nyo, nasuro nga 200,000, tinaglakwan tayo makalawas. Deta. Ma'am, amo ti Diyos, sang aramin. Sige, mutoy na takwatan. Sige, subli kayo ti trabaho yun. Ilokat yun diri daw, kada to aguro oreng nga customer. Tanak man iti kusina. Tanuhan niya man to order da, lutwek. Ma'am, di ka di papanawan ni Daniel? Pulis, iti umay mga laking kwanat to. Tapay balod ko. La, dalpas ka, Daniel. Malungsot kayo dati pagbaludan. Pimanaw ni na nasyon manong nemi kat idiag subli. Nagalugan ti patrol na kiti pulis. Daitan, Daniel, umayin na kiti pulis. Alang, saka na ka, Daniel, umayin na kiti pulis. Kinon ko na manong nemi na naruna kiti Nana Betty. No may balot na kaubasol na ako mabalik ko. Anak tinakam ko. Simrek manong nemi ti duha pulis akin na duha ni nanas yun. Ma'am, masito ka na kwada? Ejay, ada ti kahayra. Ha? Ada it counter. Ha? Umay ka. Ay, abay ka sakti mo sasan nyo. Sabi ka saan nga siyak? Abi ka siyak? Abi saan nga ni Daniel? Nanasyon, abi ka siyak? Talagang nga awan babayin mo. Awan utang mo na yung pag-anak. Nalipatam ka din? Nga da CCTV? Kahit mo tayo pabuyak ka no, anyat inaramid mo? Mapakawalan na ko, ma. Saan nagkabalbalot ka sa bulan na nagitanak ko? Awan, di mang biyag ka na ko, ana. Awan, ano may balo na? Kaya responsable ba iti asawa? Pinamarinig kang kaidin, ikang kati ado agundaway, Betty. Sa mulat nga sinardangan ni Daniel. Kinasarita na kapayang tinasyat ni Daniel nga pagpakaasing ang kapya kayong anyat inaramid mo. Saan ka nagsarting? Aging ka nga di mo mapadisi. Ngim sinot mapadisi? Sika. Gapot na sika, ti ad-aramid na madi. Sige, sir. Ipupukyo. Tay pilak dun ti trom kontra keng kuana. Kit malungsot iti pagbaludan. Lorek lang makaluwangan ng nemitiragsak ko. Tasamad lang ay matuloy nga siyak ti nakabasol. Tasaan nga maturog ni Apo Diyos. Ito amok lakid din kat maibalod na nga umbasol na kas karidad do mga balod nga naibalod na nga umbasol na. Napaara ko pa kanina nasyon manon nemi. Nagyaman na kada kayo nana. Awan di sa bali pagyamanam no sangan ni Apo Diyos kenta bagim. Agamang ka iti bagim, agsipot ta di kapulos masulisog nga garamid. Timadi, intultuloy mo ti kinasigpat mo. Kaya tultuloy mo kumanay ta, singpat mo. Daniel, gaputa, ada, dakil apasakbayan. Pinakawan matlaeng manunemi ni nasyon ni Betty, ni Hana Betty. Hindi mismo nga nagiti anak na ken ti asawa natin may nagpagpakaas.
At asawa na ket inkarina nga saanen nga agbalin nga irresponsable. Umanayin da jay nga pagnakmanda tapno aramiden na obligasyon na. Ang nga ron nga patuloy matlaing ni nasyon manunemi kinangipila iti darom kontra kinanamedi. Ngam saan nan nga pinagsublipay nga empleyado na. Aging ka manunemi intad na kanya kung sekreto na kit siya kung tinagbalin na chef. Imando di kiti customer manunemi tado di kiti innovation ng impakat ko. Ama nagkaragsakan ni nanasyon. Ragsana ko nga ginana. Na ipatawid ko keng kanti amin kat magnamnamak ni tultuloy mo. Kaya, atong palin ti pagkaitan ni kitanak ko. Nag-agresak ko, nag-relaxak. Mapanak sumarong kalitayan dati, pasyardak sa bali nga pagilian. Nakapulapul ko madigiti apo ko. Sakto midlag sublit to'y. Kayat ko. Iti sidong mumitlaing. Iti pagbakitak. Tamo ka dinakbaybayan, Daniel. Kasta nga ro tinapasamak manunemi, agre-relax tan ni nasyon, agad adventure, babayan tiya, panangipasyar, keng kuhana di kita anak na. Idin to ta siyak manunemi, manage kumet, ti restauran, aging ka, nga agsusukat-sukat na di kita iya, waitress ko, gabot na siyempre, bumakit da, agasawa da, kat nag-hirak na ti sa bali. May sa kadakuha naman ng name tinahirak. So da ito ini, hi sir. Hi, nag-apply ko mga waitress. Nagan mo? Dito sir? Tiro Shumik. Nelia. You're hired. Hindi nyo pa sinalusot no at experience ko? Ore ang experience mo. Dito ikang namangalat experience mo. Thank you, sir. Luapi ka siya timbagak manong nemi. Na inlabak ken kuana. Adumatan di ka di babay manong nemi nga mga parparang ti panagkras da kanyak tadamat guwapo. Nang runay di amukon di agaruat manong. Ngayon, saan kong ingas kaso ida? Nga po siguro takayat ko nga matungpal terapaw ko kas pagbalinan, kas kayat ni nanasyon na pagbalinan. Ini masango kon manunemi itaagaram, agsapsapo laktarmat, aging kadintengan ni Nelia di Bianco. Stay in ni Nelia manunemi. Kat dumasta nga awan trabaho, aw matrabaho na. Kargat na launa iti mapanitipan nakahardin manunemi iti paggigan niya balay. Hi, Nelia. Hi, sir. Di mabaling ng katamtinagan nga, sir. Awag mo kanya ka, sir. No dadatoy. No datad di restaurant siguro. Mabaling na nga, sir. Kababahin mit, sir. Daniel, tinagan ko. Daniel. Kumusta biyag? Kahit ko ang mga munti, family background mo. Taapay. Kahit mo napindas ti family background ko, kasi jay. Ang matakasta. Kahit ko kistoryahan kang gati abing, may banggap kanya. Ay saanin, sir? Lumatamukon. Kasta? Kasi ka, sir, baka di mo amot may panggap kini nanasyon. Ni nanasyon? Lang, sir, kung nakalunam mo, ninanasyon ganda siya. Balo, nadan ti talong anak nga pinas amin tinagtungpalan di kita anak da. Siyam di kita apo ko na. Ano ko matisang kong amok yung kuha na? Di mo gaya maamot gusto pakasalitaan na. Ano gusto pakasalitaan ni nanasyon? Nagpalpalamaman iti, sir. Ano ya? Kasken ka. Apay among nga nagpalpalama akmet. Katuin, before nga nag-applyak dito nga restaurant, namok na sinun di manager. Sinamok nun pakasalitaan ti restaurant.
Tamangan no, danto maanging examenan dak, baka hindi kita question nyo. Kita muktisong ko Nagluko kan, kinutkot mo ti biyag, ti akin biyag, madi ka di sir. Naman nakadikasta. Kasi ano pa nakaamom nga dating agpalpalama madinanasyon. Agpalpalama. Kat tinagpalpalamaan na, inchik nga daan iti restoran. Kat digiti agasawa nga inchik nga negosyo nga restoran, inalada ni nanasyon. Inampunda sa da pinarakil nga sinusuruan da ngagluto ken mang-manage sa may isang restoran. Ayun ka nga, nagbalimit lang at asawa na kat empleyado. Sa daan ti talungan na. Daan ti kapukpukudan nga balay. Kasta, sumit lang gayam nga nasyaat na nasyon kang ka. Gamot agbadbada kang agpalpalama. Amo ka rin dagit imuno ng empleyado. Sino ni Nana Betty? E di naikat, nga naibalod, ngayong napakawan met lang. Amo na ka ni? Amo. Ngayon kadagid lang amo na. Taimbaga ni nanasyon kang kuwana. Sa mo siguro di pa nang ibaga na. Kaya ni Nana Betty, no apay nga nagbaling, nga nasayat kang ka. Gamot agpadpada kayo nga nagpalpalama. Sayang. Anong sayang? Randa ka ko mga rod nga armen. Ha? Yung kasanupay nga may kariak kang kaita. Katamom nga dati nagpalpalama. Nimit sir. Amom ka diti biyak nagpalpalama. Mangan, kanan na, ore saan nga rumbeng, ore na bangles. Nga nakarugurukit, abang bagsit. Nga uminom ti pilaw, kahit na lang nga mapedped ti panakawaw na. Kasta ka di nagdalanam? Tuhin. Kada pa nung nagpalpalama ka, edi, saan ka may kari? Sikat makasungbat. May kari ka. Kapag nakasaysaят ka nga tao, nagpalpalama ka man hindi. Nga nakadaldalos ti pusom. Sa sino ko mga roti saan nga may love kang kasal. Baka sakti saan nga may kari. Manager ka, idinto tres na. Do you love me? Di mo pa imbaga kanya I love you. I love you. I love you too, Daniel. Dahil dyan manong namitin ang rugyan ti relasyon mi kininelia. Aging gang edi mamuan ni nanasyon ti relasyon mi. Mabalin nyo nga rin ni kasawa. Kan mabaling kong ipanagan ka na kayo dito nga restaurant. Tapno, da kayo ti owner and manager. Da kamlatan ti manager, ma'am, nana, apay ko ba di mo kaya? Nakasalita ko na kita anak ko, pagsusuplatin na, pagsuplatin kita kapasyarin. Magos pagkarikan na, agsibibiyag to pailaang kita, jaktun kabailan, tagbanak bedridden, agad to kaya tagtong awatin dito'y balay ko. Ngay patawid ko pa na kayo, akit na siya tunay. Pagkid din nga saan? Nana ka di pailang nga rutmad, tawag ikuan niya. Ninang? Mama! Buti di pailang yung bilang kang anak, Daniel. Kapot asawam tumatan ni Daniel, Nelia. Mama, tiawag mo kanya. Huwin, mama. Agyaman kami, mama. Iso nga tiagdama manong nami tultuloy mi nga inasikaso ti restaurant nga dapekit din duwa nga branch na nga nagsara lang iti kabigsa ti COVID-19 manong. Ngayon din ang lokayanan ti pasamak
nagsublimat manen. Nadaan kami ti talong anak kininelia manong nemi irinto ni nana wano ni mama siyon alaakit hamot pag makunang bedridden ngem narigatan nga tumakder iso nga imbes nga mangalakam ti caregiver agsisinublat kami manon nemi kininelia nga makasasikaso ken kuana no pa isang kami mat amarigatan na okay mat ti trabaho mi sa makatulong mat digiti anak min kada kami no man pay basbasa da pay laeng anong nemi rumpeng laeng adda kada kami ni nasyon tapno masupapakan mi iti kinaimbag na kapanangala kada kami uno panang tulong kada kami. Dito nga ron ti pagkasalita panong nemi kinagyaman naglaonay iti laing mo nga nangurnus kalpasan nga nakinsan keng ka dito telia na through your messenger. Sabi ko damat da ibatik nga andal liwliwakin pagsarbingan ti biag kadagiti padak nga di mga kanagbuya more power to your program manong and God bless. Tuyagyaman nga pagaya mo Daniel.